Hi guys! It's me, Michelle B, and heartish comments sa YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang hapon at nakikita niyo ba ako? Parang ano kasi itong ilaw namin dito. Parang sometimes it's not really good. Charot. At kita niyo ba? Laki talaga ng pusod ko. So, welcome! Charot. So, for today's video is kakalit ko ng Aldi. At ang oras na ngayon guys is 4:30. Ito ng Aldi, buli ako ng tissue. First day, dahil wala na akong kitchen. Wala na akong tissue dyan. Tapos wala ako ng ano ito? Spinach. Tapos itong ready to ano na lang na burger. Tapos itong sausage na merong bacon na nakabalot. Something like that. Tapos itong fresh nacken steak. Basta ganyan, oh. Pomshuine. Parang ano ko. Tapos itong Chinese pechay. Tapos banana. Madaming banana. Hindi ko alam bakit ito yung kinuha ko guys. Puro banana lang ang prutas ko dyan. Meron ako sa ref, kiwi. Tapos, patatas. Char. So for today's ganap, ang bayaran ko ngayon sa Aldi is 21.30. Tapos, bumili ako nito. Ang dami ko natuloy ganito. Sauce mo yun. Alam niyo ba yun? Ay, naku. No choice kasi wala akong ano. Nakalimutan ako magbitbit. Nagmamadali kasi ako kanina dahil sabi ko baka ano. So, yun. Tsaka, alam niyo ba? Hindi niyo pa alam. Charot. So, a little bit story. While I'm feeling the... Wait, lipat to kayo. Ayan. So, di ako kayo ilagay. Habang ako ay magbabalat ng patatas. Nagmamadali ako dahil hapon na. Kasi, kasalanan ko naman. Kasi nga, charot, kasalanan ko naman. Hindi naman as in kasalanan, charot. Kasi nga, sobrang dami kong ginawa dito sa bahay. Naglinis. Kasi ano talaga ang linis ko Monday, lalo na pagka nandito ang aming bata. Ganyan. So wait lang, hindi yun ako nakita. Ang nakita yun na lang yung patatas. Charot. Ayan. Tapos, linis ako guys ang bahay namin ngayon. Araw. Tapos, nagsalang ng labahin. So, wala na akong labahin. Lahat na, nalabahan ko na. Bedsheet, basahan, all that. Tapos, syempre, nakapagligo ako. Kaya maganda yung ang buhok ko ngayon. Dahil ako ay nag-shower at something like that. Wait lang. Para kasing ano, no? Ayan. Kita nyo na ba? Nakapag-ano ako. Ganyan. Kaya, ang buhok ko ngayon is okay. Dahil ako ay nakapag... Ganon. Tapos, ayun nga. Nagkuskus ako ng CR namin. Lahat. Ganon. Tsaka, medyo matagal akong walang vlog. Kung yung vlog na napanood nyo bago ito is, matagal talaga siya. Hindi na ako masyadong nagtawag ito. Hindi ako nagkapag-vlog dahil nagbisi-bisihan ako. Charot. Wala din ako maisip kasi na i-content ba. Charot. Dahil iniisip ko, ano kaya ang pwede kong yun? Charot. So, yun. Tapos, bisi-bisihan ako dito sa bahay. Kanyan. Tapos, pero nagpo-post ako dun sa kabilang app. Sa Blue app. So, sana i-follow nyo ako doon. Charot. I'm starting to making my charot. Hoy, ano ba naman ito nangyayari dito?
Ganun. So, yun. At, ayun ang mga nakaraang araw. Ang mga ginawa ko lang naman guys is, dito sa bahay is, naglinis. As in, yun lang naman ang ginagawa ko sa bahay namin, puro linis. Ganyan, yung bahay namin hindi naman ganun kalaki, pero, yun yung aking pinagkakaabalahan, linis, sort out, all that. Ganyan. Basta ganun. So, yun. At, yeah. Hindi ko alam ang oras ba dati ng asawa ko. Sabi kasi niya ay 5:00 daw, dito na siya. So, I have 30 minutes to cook. Charot. Nakalabas na pala ito kasi nga magluluto ako. So, ayun na. Nanonood natin yung patatas. Ngayon naman ay, nandito na pala yung aking, guys, oh. Ito lang yung ating 550 euro na, na nakabod na sitaw. Ganyan. Tapos ito yung aking, Ngayon, ang gagawin ko naman ngayon, guys. Bumili ako dito para pagka gusto ng Diyosawa guys ko. Merong Tapos, ito yung binili ako dito, guys. Kasi, ito yung sisigang ko itong dalawa. Itong dalawa lulutuin ko sa asawa ko ngayon. Kaya, ganun. So, most of the, dito guys, is hindi na hinuhugasan. So, huwag natin hugasan. Ito. So, dalawa lang yung lulutuin ko sa aking Diyosawa. Tapos, dalawa yung aking parang pa-steak kasi ito. Ayan, pa-steak siya. Ayan. Ito yung sa Diyosawa ko. Tapos, ito lang yung aking isisigang, guys. 2 peraso. Gusto ko sana ng hipon. Kasi wala akong makitang hipon. So, ito na lang. At yung asawa ko, guys, hindi siya kumakain ito. Ng sinigang. Kaya, maglulutuin ko na ngayon. Kaya, puro luto ngayon, guys. Kasi, ipipreserve ko siya. Pagkatapos kung maluto. Para, pagka gusto kong kumain, iinitin ko na lang siya. Alam nyo yun? Dahil, parang hindi na ako yung tipong luto ng luto, guys. Alam nyo yun? Nakakaano din. Charot. Charot. Para yung lulutuin ko na lang ng lulutuin kung ano yung gusto ng aking Diyosawa bells. Tapos yung akin is, iinitin ko na lang. Ganun. Kasi magkaiba kami ng Pagka gusto ko kasi ng Pinoy food, di siya masyadong kumakain nun. Pero mga adobo, ganyan kumakain siya. Minudo, ganyan. Pero ito sinigang, hindi siya talaga nito. Sinigang nilaga, hindi niya gusto. Ganyan. So, kaya itong kinuha ko parang pang steak. So, yun. Wala pala akong nilalagyan pa ba ng kamatis ang sinigang? Nakalimutan ko na magluto ng sinigang. Hindi na siguro yun. Ayan. Tapos hindi ko naman lalagyan ng kahit yung aking kabod. Yan lang siya. Adobo yan. So, ito naman ang ating is-season gratings. Salt. Paprika. Paminta. Providence. Alam niyo ba yun? Providence. Sorry. Sa yun dahil sa yung guys, yung mga herbs. Maglalagay lang ako guys ng butter. Butter ang pangluto dyan eh. So, lipat to kayo. Wait lang. Lagyan natin dito guys yung puto. Okay niya. Habang guys, tutunaw, lagyan natin ito. Para sabay sila maluto. Yan. Maluto. So, siya. May mensahe yung aking Diyosawa bells. So, let's check it later.
Tayo muna ay magluluto nitong ating ano. Wow! Ayun na yung aking adobo. Sitaw. Is my sinigang. Wait a minute. Let's try. Kompleto yan. May okra, may Chinese pechay, may kangkong, di ba? Na-frozen yung kangkong ko kaya ganyan ang itsura niya. Tapos, ano yan? Gulay na may konting ano, ito. So, yeah. That's that. Hi guys! Good morning! This is a continuation ng vlog natin kagahapon. Hindi ko na film lahat ng aking pagluluto. Sabi ko naman for cooking yung mga vlog natin na yun. Which hindi ko na siya masyadong natuloy. Napakita ko na lang sa inyo, di ba, na luto na siya. Ayan, kasi nga, dumating na yung aking asawa, ganyan. Tapos, nakalimutan ko na mag-video, ganon. So, ngayon natin titikman itong niluto ko. Hindi ko naman kinain itong niluto ko, guys, na sitaw. So, nandito na siya. Ayan, Ayan. Tapos, may kanin ako dyan. Anyway, ito na lang yung kanin na natira ko dyan sa freezer. So, yes. So, ubusin ko na to. Kung hindi ko maubos ito hanggang mamaya, basta ito siya. Medyo madami kasi ito siya. Tapos, kagabi, ayun, ang pinakain ko lang ng sinigang yung aking jusawa. At, nagustuhan naman niya. Ayan. Pero, kapag kasi tinatanong ko kasi siya nung mga sabi niya ayaw niya. Kasi nga ayaw daw niya ng mga sour, something like that. Pero kagabi, napakain ko siya ng sinigang. Nakakain siya ng sinigang, ganyan. So, yun. Siya lang napakain ko ng sinigang. Bali yung yung natirang mga sabaw. Kasi nga hindi siya mahilig sa mga, yun. Pagka may ganun, yung mga soup, something like that, naiiwan yung sabaw, yung mga laman lang kinukuha niya, yung mga gulay, mga something like that, ganyan. So, ang tinikman ko doon is yung yung tawag ito, yung sabaw. Ayan. Tapos, ang ginawa ko kasi guys, kaya ako nagluto ng ganun tsaka ganito, dalawang parte. So, yung isang parte naka-frozen siya para in case na kailangan kong kumain ng nito, initin ko na lang siya. Pati yung sinigang, meron ako doong na balo 3. So, nakatatlong siya. 3 parte, 3 kainan pagka gusto kumain. Ganun. At, kagabi, ito na nga. Tumutuloy yung sipon ko guys. Wait lang. Water. Bigla, kagabi ko to na tong sipon, yung ilong ko. Na parang ito lang sa kabilang to yung yung sabi ko, ano ba ito nangyari? Tapos, parang ako hatchi kagabi. Sabi ko sa asawa ko, ano nangyayari? Ang dami kong hatchi ngayong araw na ito. Tapos, ito na pagagising ko, ganito, ayan na yung, parang kakasipon ako ganyan sa panahon dahil bago na naman yung weather natin. Charot yung weather. Ayan, ganyan. Ganyan siya, guys. Simulan yung mga sipon, ganon. So, yun. At kanina, nasa pa ako, napabangon ako ng aking kaibigan dahil tumawag siya, charot. Hindi naman, kumbaga, matagal. Kumbaga, gising na ako, nasigaan lang ako, ganyan. Kasi nga, nga yung pakiramdam sa ilong, ganyan, yung, kung basta ganun, siya. Tapos, ayun, tumawag yung aking friend, tapos, ayun, na siya. May pinuntahan siya, ganyan. So, sabi ko nga, napabangon ako, charot. Kaya ito, nag-almusal na ako, guys. Anyway, hanggang tanghalian na ito kasi magna 9:30 na, 9:20, guys, 9:20. Almusal tayo, guys. Kape, tapos ito nga yung na-miss ko talaga to guys, yung itong sitaw. Gusto ko yan. Yung plain lang talaga na sitaw na adobong sitaw, ganyan lang. Plain lang, yung walang kasaw-saw, ganyan. Gusto ko yan siya. Favorite ko yan sa Antipolo pagka bumibili ako. Pagka bumibili, tapos sasabihin nila, yung paborito mo. Ganyan. Paborito ko talaga yan. Adobong sitaw. Ganyan. So, kain tayo. Thank you so much Lord for the food. Amen. Let's eat. Sarap. Hi, guys. Kagaling ko lang pala ng Aldi. Ganon. Charot. Yung buhok ko parang mahangin. Malamig. Mahangin. Kung papansin nyo sa boses ko, tuluyan nga akong nagkasipuan mga Mars. Ano ito nangyari dito sa ko? Ayan. So, yun ang una ko pinili pong nila ako nito. May sausage din dyan, pero sabi pa rin ako. Kung palaman sa tinapay ng aking Gizawa Bells. Bili ako itong sausage. Bili ako ng itlog.
So, lagyan na natin. Oh, ano ngayon? Medyo malaki ngayon yung egg, pero ang nakalagay small. Wala nang itlog dyan kasi nga, ginamit ko, nag-bake pala ako ulit guys ng carrot cake lang dyan. Huli ako ng 3 cola. 3 lang ang binili ko dahil ang mahal ngayon, tapos isang tubig. Ayan. So, yeah. Hindi naka-sale yung cola, guys. Tapos, nang binayaran ko dyan, isa sa 15 euro. Lahat. Na aking grocery for today. So, yan. Hugas lang ako ng kamay. Bago man ako umalis kanina is, binake ko muna ito. Tinapos ko muna i-bake tong ating, carrot cake na nasobrahan ko sa bake. Charot. Ayan, tapos magluluto na tayo guys ng pansit. So this is our So hi guys, everything is ready na para sa aking lulutuing pansit. So sa tissue ko nilagay ito, diba? Ayan. So, magluluto na tayo, guys. Dito yung aking mga kagulayan, which is naano ko na yan kanina pa. Na gayat ko ba? Ito na lang yung yung aking carrots. Natira. Diba? Konti na lang sila. Dahil nag-bake ako. That's why. So, let's cook, guys. Pansit. Lagay na natin tong pork. Kaya may kulay yung pork kasi na-marinate ko rin yan sa sa Mamasitas. Nakalimutan ko na magtira ng para sa pansit. So, na-marinate na siya, guys. I-ano ko lang to, i-transfer ko lang tong aking binake. Hindi ko nadamihan ngayon ng ng tawag ito. Hindi ko nadamihan ng butter. Yung pag-degrease, kaya, ayan, hindi ko natanggal. Natanggal na siya. Wow! Wow! Look at that! Kita nyo na yung carrot. The carrot is there. And you can see that. The orange. Ayan, diba? I feel like body is moist. My carrot cake. The noodles, mga be.
Very good. Yeah? Cook mo. No, taste wala ko. Yung available. So, ayun na nga. Saktong-sakto lang na pagdating ng aking asawa ay matapos na ako magluto. So, as in, tapos na talaga ako magluto, guys. Ganyan. So, ngayon naman ay kami ay kumakain na. Ayan ang aming dinner. Ayan. Pag umuwi yung asawa ko, talaga, guys, lagi ko talagang na dapat may pagkain. Kasi nga, alam kong pagod siya sa trabaho, ganyan. So, yun. So, nagkakataon din naman minsan na halimbawa ay so, ayun, charot. Basta lagi kong mini-make sure na may pagkain pagdating niya para hindi siya alam mo yun, para pagdating niya makakain siya kasi hindi naman siya nakakain ng maayos pag nagwo-work siya. At saka bread lang naman ang baon niya, guys. So, ganun yung aming dinner ngayon. Ayan, pansit at saka yung carrot bread na ginawa ko, ganyan. So, carbs on carbs, diba? So, sana nag-enjoy kayo sa ating video ngayon. Maraming salamat sa panonood. Sana ay patuloy nyo pa rin suportahan ang aking YouTube channel. Thank you so much, guys, for watching. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you so much for watching. Always smile and God bless us all. Thank you.